Parang napaka, talagang sealed. Sana cellphone. Ano kayong nilalaman nito? Please comment below. Hello everyone! Ito na naman inyong kacharutan, Bong Charut-Charut, and welcome to my channel. Ngayong araw na ito ay mag-unbox po tayo ng ating Shopee mystery box na in-order natin noong 6/6. Meron po tayong dalawang mystery box na yung isa ay worth 299 po lamang. Kasama na po dito yung free charges. So, yung isa naman is amounting to 468. Halina't samahan nyo ako. Sabay-sabay natin buksan at alamin kung ano yung nilalaman ng box na ito. Masusurprise kaya tayo or madidismaya tayo sa kung ano mang nilalaman nito. So, isa po siyang third year touch brighten. Okay. So, eto. Check natin. Not bad. So, just press. Ayan. Ayan. So, ito yung nilalaman ng mystery box natin na nakuha natin kasama na yung free charges na 299. Please comment below, sulit na nga ba? Or kung ano yung naging experience nyo din sa pagbukas ng mystery box. So, papailaw tayo. Yan. Pwede gamitin na natin. Yan. Sana cellphone yung next. So, bubuksan natin yung isa pa. Amount is 468.
perfume. Thank you for watching.